Okay, we also welcome the students of the Northwestern University. Ayan, welcome po. Tama, may. Kahit mo nalutan mo saan? Stay. Dapat lapas yun eh. Ito tayo yung... Mari. Kasi yun mo. 1 plate yun.
Dito. Papaya. Papaya. Mati pa naluto, balasang tuloy dyan. Kanak to. Pwede, palaban na. Tuturing ka. Data ni Tito dito. Ay, sila mo ma'am. Awan! Naman lang natin pa. Kating. May masya papaya mama. Dua kami ngamin. Yes, ma'am. Thank you. Uy, mga ganun mga. Kamang kuang kapitan, ma'am. Sudsudog. Ano yung sinabi natin? Wala dyan ang tapangalan niya. Wala mas ano. Tabag kasunod ah. Gargak mo lang. Jensen. Ganda pangalan niyo. Adi, ang kaldata, bigawa. May kami yan. Ay, dato tisar no din. Yung mga pinsa-pinsa na, Ayun mo lang, ano yung ulan na to? Dapat ikaw, sige, dahil tayo. Kenneth. Ang mabaling tumawag. Wala nga. Ay, tutawag. Come up. Dahil pagkargante ka, oh. Ang kalangon na ako ka data. Lagi kasi na. Dayday. Wow. Mati. Madamdaman ka.